So, you know, what is up, homies? Kamusta kayo? Ano, this is me, Don. Welcome to my vlog. Nakita nyo to. Ano, nakita nyo to. Mamba Leash. Nagawa ni Utol. Tapos ito stainless, oh. Mamaya, explain ko sa inyo kung paano ito gamitin. Eh, may lock pa siya, eh, oh. Tsaka kung ano. Mamaya, pakita ko sa inyo. Silip muna natin mga aso sa baba. Silip muna natin. Kapaligo kami ngayon ng dogs. Ayan, oh. Aluwag-luwag tayo dito, eh. Si Leon dito, si malaki. Pinakayos na namin to, eh. Kaya yung nakaraan, naglagay kami ng ano dyan. Ng harap. Wala, binabana namin. KB. Ako, tumakay ka na naman gadget. Stony, dito na nakapwesto muna. Lilipat ko rin tumakay. Ito, dito na sa dulo. Native na yan. Si KB, silipin natin, nasa baba. Laki na siya na, eh. Malapit na to, eh. Next week, mga anak na. Oy. Oy, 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 oy. Napaliguan na siya. KB. Ginagawa mo. Boom. Wow. Boom. Oy. Ayan, oh. Boom. Nung nakaraan, di ganyan kalaki tiyan niya, eh, no? Mas malaki tiyan niya ngayon. Sa tingin mo, ilan yan? 10? Nakaraan, di ba? Ilan yung total, no? 7? 7. Pero lobo na rin tiyan niya ron. Ngayon, mas malaki pa rin. Dede gito. Tigas na ng dede. Laki ng tips mo, ha? Oh, grabe yun. Lalaki pa tiyan yan. 1 week pa, eh. Pero dinadiet ko na yan. Ilan binibigay mo sa umaga? Dalawa ng maliit. Parang 3 pieces. Dalawa ng maliit kasi hindi napupuno yung ano, no? Oo. So yung binibigay ko sa kanya, yung 1 cup na blue sa akala, ano lang, hindi puno. Diet siya kasi next week manganganak na. Dapat ano to, diet na. Basta kompleto vitamins, bomba ng vitamins. Okay lang kahit payat lumabas mga tuta para ano, hindi siya mahirapan manganak kasi normal manganak to, eh. Tapos ano, paglabas na lang ng mga tuta, tsaka na lang namin patatabain. Tsaka na namin bubombahin. Mahalaga makalabas yung tuta ng maayos. Para walang mamatay, walang maipit. Jeta ka, jeta. 3/4 cup lang binibigay namin per meal. 3/4 sa umaga, 3/4 sa gabi. Konting supero lang, parang pampagana niya lang, konti lang. Tapos ano, 3/4 na New York cane, puppy. Yung kinakain niya ngayon. Okay, B. Next week update namin kayo pagka nanganak na to. Bibidyo namin yung ano, panganganak niya. Ayun, laki ng dede. Big tits. Sino na paligo mo sa taas, da? Wala pa. Wala pa? Ito pala inuna mo, si KB. Sige. Sabi mo na lang ako. Mas mamaya papaliguan ko yung iba. Palagyan ko si Gidget tsaka si ano. Si Gidget tsaka si Awi. O sige. Si Leo tsaka si Joanne. Tsaka si Darcy. Paligo. Kasi si Sebi, hindi mo na maliligo yun, eh. Tsaka si Tony, hindi pa pwede. Dito na namin siya lalagay, KB. Hanggang sa mga anak siya, dito na siya nakapwesto muna sa ano. Dito sa baba, sa whelping area namin, sa mga puppy area. Dito na rin siya manganganak. Yung parang cage namin na ano, na crib type. Yan, dito na siya manganganak. Para hindi na siya magkalat dun sa ano. Maganda rin dito pagka nanganak siya rito, diretso na rin dyan sa ano, ilalim yung mga fluids na ilalabas niya. Perfect.
Baka may order rin ako whelping box. Kasi whelping box namin, wala na, sira na eh. Pero titingnan ko muna. Naghanap ako yung whelping box na na yung natutupi, foldable. Tingnan ko kung meron. Basta update ko kayo. Pagka naka-order tayo, papakita ko rin sa inyo. So, ayun, homie, what's up? Ito, pakita ko sa inyo itong bagong leash namin. Gawa rin yung utol to. Para silang ito yung gagamitin na rito. Stainless to yun. Ayan, maganda rito. Kapal yan yun. Dito basta-basta nasisira. Talagang long term to, matagal to. Stainless yan, hindi yan kinakalawang. Tapos, ayan tapos ito yung niya, pinakahawakan niya. Kapal din eh. Ito yung daliri ko. Ayan kasing kapal niya ito. Tawag niya rito Mamba Leash daw eh. Ayan. Tapos ito yung dilaw. Ayan black and yellow. Perfect. Ayan, maganda, makapal. Tibay ito. Ito stainless din to. Hindi nito kinakalawang. Ayan Ito tingnan ito. Maganda rito, may lock eh. Ito, meron siya kasama na ganito. Ito kasi yan, ganito yan. Turuan ko. Ano siya? Ito yung choker niya. Ayan. Ito yung choker. Ayan. Ayan, dito mo siya. Choker to kapag ka, maganda to pagka yung mga sumukulit eh. Pag hatak ng hatak eh. At choke sila rito pagka ganyan. Ayan pagka humatak. Para hindi siya mag-attack. Tapos, may lock din siya. Para hindi ito yung purpose nito. Ayan na-adjust to. Pwede mo i-adjust. May lock siya. Ayan, hanggang dito lang siya. Para hindi siya lumuwang ng todo. Hanggang doon sa dulo. Perfect. Ayan Tapos ito, meron pa siyang extra na bilog. Para kung gusto mong gawin parang siyang dog tag, dog collar. Dito mo lalagay yung dog tag niya. Ayan Dito mo lalagay yung dog tag. Tapos ito yung sa may choker niya. Itong isa pang bilog. Sa may dulo. Tapos ito yung lock. Ayan naiikot eh. Ito, isa lock. Ayan, naiikot. Tapos, ayan, pag na ganyan yan. Ayan. Ipapasok mo to sa dalawang halimbawa, gusto mo hanggang dito lang yung choker mo, ayan, ganyan. Naipit siya dyan. Hindi pwede sa isa lang maipasok, dapat dalawa. Nalaglag. Dapat dalawa. Ba, kung gusto mo dito, maliit lang naman yung leeg ng aso mo. Hanggang dito lang. E di ilalak mo rito. Ayan pagpapasok mo dalawa. Isa rito. Tsaka ayan, isa rito tsaka isa rito. Ayan, dalawa. Ganito. Ayan. Kaya ulit. Pag ipapasok mo sa dalawa dapat. Ito. Ayan pagpasok mo rito, pasok mo rin dito sa isa. Dito, ayan, dalawa yung pinasukan niya. Perfect. Tsaka may lalak. Kasi pag sa isa mo lang nilagay, lulusot siya doon sa choker. Ayan. Dalawa yung sinuutan ko, di ba? Para hindi siya pumasok. Kasi tingnan nyo, kapag pinasok ko doon sa isa lang, may mangyayari. Lulusot siya. Hindi maglalak. Parang walang kwenta. Ayan isa lang yung pinasukan ko. Isa lang Pag isa lang, sasara ko. Ayan pag isa lang pinasukan ko, lulusot siya. Ayan lumusot to. Lulusot siya. Di walang kwenta. Lumaki. Ayan. Dapat sa dalawa. Para malak mo siya. Ayan, luwagan ko ulit. Dapat sa dalawa. Depende kung gaano ka laki leeg ng aso mo, yung ulo niya. Doon mo ibabase.
para pwede mong ilabas-pasok. Kaya pwede ito sa maliliit na aso, pwede rin sa, kaya mula puppy hanggang adult pwede ito, hanggang sa lumaki siya. Ayan o, na-adjust eh. Kaya maganda rito, stainless, hindi ito kakalawangin. Ayan, mamimili lang kayo, merong pula, may dilaw, tapos meron pang isa ginagawa pa, hindi pa tapos, kulay ano, camouflage. Yun. Abangan nyo yung susunod pag natapos, ipapakita ko sa inyo. Gagawa rin yata si utol ng plain black nito eh. Para sa mga ano. Pero ito solid naman to. Dito marumihin. Itong pula, tsaka yung itim. Itong dilaw, di rin naman masyadong madaling dumumi to. Kasi pagka dilaw niya, parang hindi naman kapitin ng dumi yan. Sa ingatan na lang din. Ayan. Ayos na, maganda to. Pang long term talaga to. Stainless. Parang ano natin. Matibay talaga. Yung stainless ko dyan, dati yung galing kay Mamba. Buhay na buhay pa. 10 taon na yun. 10 years na. Ilang aso na gumamit nun. Mamanahin pa yun. Sa mga susunod na ano natin. Magiging aso. Ito, panigurado. Tatagal dito sa inyo. Hey, that's pretty good. Ito kakalawangin eh. Okay, sige. Ayos na. Ayan o, miss. Ayos na. Pagka gusto nyo palang umorder ng ganong leash, lalagay ko na lang sa description yung ano, yung link. Yan. Kay, ano, dito kay Body Dog Merchandise. Yan, kay Utol yan eh. Siya gumagawa ng mga leash natin. Ayan. O sige guys, hanggang dito na lang to video na to. Shoutout na lang muna sa mga homies na rin. Ayan o. Shoutout kay JR Zirem, kay Gabriel Escobido, kay Matmat YouTube, kay Kim Flores, kay Joric Cortez, tsaka kay Zepania Cortez. Yan si Brother Joric. Siya kanya galing yung ano, meron tayong mga in-order sa kanya na Pino Mask. Papakita ko sa inyo yun. Yan. Tsaka kay Zuriel Carvajal, kay Don Opulencia, kay Jared Lagar, kay Christine Bahilio, kay KYA TV, kay Joshua Villarin, Charles James, John Clarence Pets, at saka kay Renz Nico Subaldo, tsaka sa Team Pangkal. Ayan, sige guys. Hanggang dito lang itong video na to. Don't forget to like and subscribe. Salamat pala kung nakaabot kayo dito sa end ng video na to. See you on the next vlog. Peace!